na lang nasaking na mo ay nasaking upat na sako nga kalabasa. Na akong kambal naghakot. Ako relax kay nasangkot naman ko, nakahakot naman ko. Parang tag-iya. So si Uncle Rudy Cuchano, nangita to siya kini kabaw nga mohakot ang sinako na sinaking. Kay kung tahaw mo hakot anak, wa gyud. Sampurigit gyud labas. Sampo kata 80 to 90 kilos nga saking na. Yang isa na tag 5 kilos. Sa kalabas na 5 kilos, 3 kilos, 4 kilos. Nga 20 ka sulod. Tinga man kung di ka ma kuyap pa na imo nang pasanon to karsada, liyok tong karsada. Laban tag kabaw dia dul para si Kuya Jinwan nagsaking. Nya kana ako anang kambal. Para parang area anak maisan na maisan. Ito kalabasaan to dito. Bahalag pobre basta maning kamot.